Good morning! Alis na kami ngayon. Papunta kami sa Nagoya. Lilipat kami ng accommodation. Dahil pupuntahan namin ng Kyoto, Nagoya, Nara. So, tatlong lipat kami ng accommodation. At syempre, discarte ulit yung mga accommodation. Hati-hati kami. Para tipid. So, samahan niyo kami. Inabot na kami ng gabi. Ano oras tayo bumiyahe? Alauna pala. Kaya nandito na kami sa Nagoya Station. Ang layo pala nun. Inabot kami parang 4 na oras o 5. Nagngangawa na yung baby namin doon sa tren, sa sobrang tagal. Ayan, papunta na kami sa accommodation. Hindi madali magbiyahe na maraming bagahe. Ayan, may gahabol ako sa kanila. Ang laki kasi. Susunod din ako magmamalaking bagahe. Total, naglalaban naman ng konti. Angkot na. Ang lamig. Malapit na kami. 5 degrees. Ang lamig dito. 5. Kita yung baby namin. Lamig? Baby? Rosy cheeks na rosy cheeks. Oh, napaka-mistisa. Sige baby, maglikap ka lang para uminit. Buti na lang. Lapit na kami. Ay! Hindi na talaga ako magdadala malaking bagay sa susunod. Tayo sa pangalawa naming accommodation sa Smile Hotel dito sa Nagoya. Ang ganda ng hotel. Sa reception pa lang ito. Pagod na pagod kami tapos tagal ng biyahe. Tayo sa accommodation natin. Medyo hiwa-hiwalay kami dito. Ito ay room 301 ng Smile Hotel. At pagpasok mo ito makikita mo yan. Pasok mo medyo makikita lang siya. Maliliit lang talaga mga hotel rooms dito sa Japan. Ayan yung sa gilid ng pinto hangiran. Pagpasok mo okay, may CR na. Yung CR nila. Sorry, nagday ko. Yung CR nila ay yung mga usual. May bathtub. Maliit lang talaga. May bathtub. May toilet. May shower. Ayan. Tapos may salamin dito. Tapos may na. Pagpasok mo, may maliit na television. Shade. Tapos yung view camera. Maliit lang siya talaga. Dalawang tao lang ang pwede mag-share dito. So, nabayad kami ng kulang-kulang na 3,000 pesos each. So, parang 6,000 pesos kami for hanggang 16 kami. Nagulong na kami kaya magpakain kami. Dito sa Nagoya, maghahanap kami ng murang kainan dahil sobrang dami namin nagastos na ng mga nakarang araw. Lalo na doon sa USJ, napakamahal ng food. Yung burger meal nila doon.
Pag kinuwenta mo, 750 pesos ang conversion. Iyang kakainin mo, burger lang, fries, and drinks. Kaloka, diba? Nandito kami sa kainan. Ngayon, may bloopers kasi sa vending machine kasi o-order. So, umorder kami. Ang mali ko, na 2 beses kong pindot yung ramen na order. So, mega wait na kami. Yung isang kaibigan ko sumalo ng isa. Kaya lang, nung hinatid na, lulutuin pa pala. Yung gutom nila, gutom namin. Abot EDSA na eh. Sorry talaga. Ayan, lulutuin pa. Mayroong parang burger. Hindi ko alam paano magluto. So, mayroong noodles. May kalan dyan. Ano kayang lasa na ito? Hindi pa sila nagtimpla. Hindi pa sila nagluto. Nagutom na ako, pero magluluto pa tayo. Is this cooked already? Is this how? Is this done already? Cook? No, is this cooked? Ilan. Spoon and fork. Ang hirap mga beshi, hindi ko nga alam paano malalaman kung luto na eh. It's a test of patience. Ayan, hindi ko alam kung luto na to o kumukulo na. So, kain na tayo. Gutom ko, abot EDSA. Parang nilaga lang talaga siya. Ayan na natin. Ayan, pinatay ko na. Init. Parang nilaga sa Pilipinas. Masarap din yung timpla. Matabang nga lang. Parang may gulaman. Lagyan natin ito. Meron siyang parang patty. Sarap. Sarap siya. Masarap. May noodles. May tokwa. Meron parang gulaman na kulay puti. May bacon. Nilagyan ko ng pampaangang. Ang sarap. Siya, kakain ako. Hindi yung gulaman. Day 2.